Mr. President, balik tayo dun sa pinipilit niyo akong uwi. At Romaldez, pinipilit niyo akong uwi. To face the music, di ba? Anong music kaharapin ko at saan? May kasalanan ba ako sa barangay? May kasalanan ba ako sa kongreso? Ah, nagpaalam na ako eh. At anong mahirap intindihin sa serious threats to life? Hindi ko alam. Okay. So yung sa DOT, Mr. President, pakisagot yun. At Secretary Frasco, tanamang kayo. Nag-ano na ba kayo? Nag-sorry na ba kayo sa ibang bansa na kinuhanan nyo ng video? At plinay nyo pa? Hindi natin video, hindi natin lugar yun. In-advertise natin as ours. Nakakahiya po. Ito ba? Ito ang isang, hindi pa to, ewan ko kung ito na yung pinakamabigat. Hindi ko kasi alam kung mas mabigat yung personal or mas mabigat yung constitutional. Dito pala tayo kay Presidente ha. Meron pa kay Martin Romaldez mamaya na damay si Presidente. Mr. President, bakit hindi kayo nag-comment tungkol kay Bibot Nolan? Bakit ayaw nyo aminin na kaibigan nyo siya? Bakit hindi nyo sabihin anong ginagawa nyo? Di ba sa New York pa lang magkaibigan na kayo? Kinonfirm nyo ba yung party sa La Vista na muntik na hulog yung kotse sa swimming pool? Hindi pa lang kung nandun pa, pero malamang alam mo na nangyari yung party nyo. Again, gusto ko talaga, hindi lang ako, gusto ng taong bayan, malaman anong relasyon nyo ng tao na to at anong ginagawa nyo. Kilala rin to ni ano, Madam Lisa Araneta Marcos. Madam Lisa, anong relasyon nyo ni Bibot Nolan? Anong ginagawa nyo? Anong ginagawa nyo? Baka sabihin nyo, nanghihimasok ako sa private life. Kung hindi kayo elected official, Mr. President, walang problema yung privado buhay nyo kahit anong gawin. Unless labag sa balas yung ginagawa nyo. Eh, ngayon, elected kayo ng buong bayan, ng bansa. Pananagutan nyo to sa bansa kung anong ginagawa nyo. Dahil kung yung ginagawa nyo nakaka-apekto sa inyong trabaho o nakaka-apekto sa imahe ng ating bansa, pananagutan nyo to sa taong bayan. Pag-isagot mo man, di pwedeng dinmahan lang tayo. Tama na yung hindi kayo sumali sa mga debate ng eleksyon. Ngayon, hindi na pwede yung ano, dinma-din pa ngayon. Napuno na yung taong bayan. Believe me, napuno na. Yung promise sa bigas, singit ko lang ha, nagtayo kayo ng kunya, I don't know kung kunyari, Agricultural Smuggling Task Force. Di na kailangan yun, kailangan may Bureau of Customs eh. At hindi ko nireklamo yung ano ha, hindi ko nireklamo ang smuggling ng sibuyas. Masama yung smuggling ng kahit ano, pero ang mas nireklamo ko, yung palaman ng shipment ng sibuyas. Pwede naman legal yung shipment ng sibuyas eh, hindi smuggled. Pero yung palaman hindi, yung kasama ng sibuyas. Yun yung ibig ko sabihin. Now, meron din akong tip, Mr. President. Kung gusto talaga natin na malinaw ang lahat ng dumadaan sa customs, na-propose ko na to dati, and it is documented. Kung lahat ng shipment ng customs dumadaan sa X-ray, dati sabi nila hindi pwede dahil matatagalan, hindi na, mabilis na yung X-ray machines ngayon, they run at 40 kilometers per hour, pwede na dumaan sa X-ray. If all containers are X-ray, walang makakalusot. Ang proposal ko ito, pa-X-ray natin lahat, walang ni isa na hindi dadaan sa X-ray. At yung screen, kung saan mo binu-view yung anong yung X-ray, dapat viewable ng any citizen of the country real time. Kaya naman yun eh. Pwede naman yun ilabas sa what you call this, sa internet. Di ba? Accessible. Meron ka lang link, ma-access mo na yung ano, viewable by the public, lahat ng container na dumadaan. That is real transparency. At dyan, makakulekta pa natin ang tamang buwis. Walang smuggling, walang undervalue, walang misdeclaration. Challenge ko yan. Gawin nyo nga. Diyan natin makikita yung lakas ng leadership. Otherwise, I can say, weak kung hindi kaya gawin. Kung hindi man weak, kung hindi kaya gawin yung ganun, ibig sabihin, meron kayong balak. Tabo. Meron ang computation yan. Kahit binasusan ba natin yung X-ray niyan ng mga, palagay mo, 100 billion lang yata doon. O kayang-kaya bawiin within 1 year. Next year, kita na ang Bureau of Customs. Because of that X-ray, tataas ang ating revenues na pa-collect tons at makakatulong sa taong bayan. At po ng newsflash video ay makikita sa aking newsflash playlist. Sa mga gusto naman po ng mga biblical topics, punta po kayo sa aking channel na Mahafrey TV. Para sa mga gustong mag-order ng Firmax Firmang and Lifting Cream and Immune System Booster, contact Mr. Dante Meraviles on Facebook. Cellphone number 09086555357.